Hanep, solo lead na po. Nangangamoy, world championship na naman ito. Tingnan po natin yung game between Grandmaster Bidit Santos Kurati at Grandmaster Yan Nepom Yachi. Na kung saan na po ang tindi ng labat. Tingnan niyo po ha. Putibo dito si Bidit. Ang tinira niya po ay e4. Ito naman pong si Nepo, nag e5. Knight F3, Knight F6, Knight takes. Yan po yung tinatawag ng Petrov. Mainline po yan na kung saan nagd D6 at after D6, eto po, bigyan ko lang kayo po yun ng matinding statistic dito. Ang common tira is Knight F3 na kung saan around 20,000 games ang recorded. Yan ang pila common, yan yung magandang tira. Computer number one engine move na kung saan slightly better ang puti. Yan daw ang normal. Pero si Bidit, may hinandang preparasyon. Siya po ay nag-night C4 lang. Second best move naman. Yun nga lang, meron lang pong natalang 600 games compared po sa mainline na almost 20,000. And not just that, hindi po ito tinitira sa high level kasi according po talaga sa evaluation ng engine, very equal ito. Ang gagawin lang po, night takes e Yun na nga yung ginawa. Pero Bidit, queen ito pala yung plano niya. So, inaatake niya po yung kabayo na hindi makagalaw, nakapin kasi Queen E7 ang tinita ni Nepo and then nag Knight C3 kinapture po yan binawi po ng pawn at kung titignan yung oras nila pareho naman pong mabilis so ibig sabihin kahit papano alam nila pareho especially si Bidit kasi lamang po siya sa oras eh mabilis tumira ngayon dito po ang pinaka common na ginagawa kinakapture meron po nag G6 one time pero Si Nepo, nag-isip po ng matagal. Halos dalawang minuto o labing dalawang minuto pala. At siya po ay tumira ng novelty first time na gamit sa torneo, Bishop G4. Inatake niya yung Reina. Ang gusto niya, ikaw kumap, sure. Para babawin ko lang na gano'n. No? At si Bidit, medyo na sorpresa. Kasi preparado siya. No? Uh, kaso novelty ito eh. Hindi niya ito nasilip. At ang tinira niya po, Quintex E7 number one engine move na nag-spend siya ng napakalaking oras, 20 minutes. Bakit ganun kalaki? Kasi pinag-isipan niya din po yung F3 kung worth it o hindi. Pero nakita niya naman, Quintex is better. So, yun na nga ginawa niya, Quintex uh, E7, then Bishop takes E7, nag B1, heating the pawn, tumakbo po yung pawn sa B6 para malipensa, dinipor, tapos Bishop E6 lang. Ang gusto mangyari ni Nepo dito, pag gumalaw ka, libro kaya itinulak, in A4. nag si Nepo. tumira po ng Knight E3, nag G5, tumira po ng C4, ayun, ina na yung gitna, medyo kinokontrol yung gitna ng pawn. nag E8. pagka E8, H4 lang. Umatras po yan sa F6, tapos C3 lang to defend the D4 na sinundot po ng C5 ni Nepo. Pagka C5, ito matindi. Ang threat mo ng C5, pag kinapture mo, pangat structure, may threat pa sa C3. Pag tinulak mo, may capture po dito. Pag hindi mo pinansin, libre yung pawn. Pero si Bidit, hindi ko papansinin yan. Bishop D3 ako. Number one engine move. Anong meron? Pag kinapture mo yan, later on, no, may mga Bishop E4 na threat, yung tore nakakulong. Kaya ang ginawa ni Nepo, nag-knight C6. Na parang nag lang. Bakit? May D5. Yun yung tinira. Good move ang D5. Eh, na po yung knight and bishop eh. Pero, huwag kayong mag-alala. Kasi may knight E5 yan. Hitting the bishop on D3. Ibalik ko lang na konti. Coach, may ganun tira pero hindi ba pwedeng i-insert muna natin yung check? Capture with a check eh. Pagka king move, saka tayo mag -ganun. Di ba ganun pa rin? Hindi po ubra. Kasi may king C2. Depensado, atakado. Ganun na mangyayari. So, pag ginalaw mo to bagsak yung bishop mo. Pag ginalaw yung bishop mo, bagsak to Pag kinapture mo muna to nakahang pa rin yung dalawang bishop, yari ka. Kaya, ibalik po natin sa nangyari. Ang ginawa nga po is knight e5 immediately na sinundot ng bishop takes h7. Ayan. So, ang ibig niyang sabihin dyan, example, kasi kung gagalaw ka, gagalaw din siya, edi ikain ko na. Tapos pagka king takes h7, may bawi naman po dun sa may e6. Alright? So yun po ang nangyari. Si Nepo naman, kinapture niya po yung f6 na king e2 lang. Sibidit. Pagka king e2, rook d8 tamang magdidipay po siguro pero sinagot ng G4 o oh, ang gusto niya gawin sundutin niyan para ma-auto place hindi aktibo kaya nag G6 pero ginipay pa rin at least nakaatras po yung bishop sa G7 active pa rin control dito po sa long diagonal ang ginawa po dito ni Bidit nag a 5 para saan po yung a 5 eh binibigay yung pawn pero mawiwiken naman yan eh kasi pagka-capture pwede-pwede bawiin yung mga ganong tira at sinepo kesa naman Maging week yung B6 eventual. Pag nagkapalitan dyan, ikainin ko na yan. Libre yan eh. Anyway, pagka-capture, ang tinira ni Bidit, Rook B7. For some reason, ang engine po, eto gusto, bawin mo na agad. Kasi yung Rook B7, sinagot ng Rook D7. Oh, kinapture takes, and then nag -Rook lang po sa D1. Pinapressure yung D6. Ah, sige. Sign na yung po na yan. Lama ka na lang po dito. Pero, weak naman yung D6 mo. Aatakihin ko. Dinipensan po yan. Bishop F6, and then na G4 pagka na g 4 tumira na rook B8 kunin na natin yung file na sinagot ng bishop F4 o oh, pine pressure po yung D6 pero si Nepo hindi mo na pinansin yan nag rook B2 with a check pagka king F3 sa kaini pipe so inatake yung bishop na depensa na yung D6 to yan sa E3 and then nag knight B6 hitting the C4 pawn na kung saan Parang lamang na po yung itim. Pero, according sa engine evaluation, goods pa daw po ito sa white. Kasi may knight f6 eh. At pagka knight f6 yung king, persado po yan, king h8. Bakit? Hindi po siya pwede dito kasi may check po sa e8. Bagsak yung pawn. Malilimas din eh. So, ang ginawa nga, nagking dyan. And then, nagking e4 naman si Bidit. O ba? Sumusugod na magtataka ka kasi ang tinira po is a4. Coach, bakit ayaw tikman to? Libre yan na. Pag kinapture mo, King D5 lang. Tapos sosok pa. Gaganon? O? Oh. O? Oh. Hanip no, nakakatakot lamang daw po ang puti ng konti. Balik natin doon. Kaya hindi ginawa yun. Ang ginawa, in A4 Para dumipensa ka dito. At yung knight, nakabantay pa rin po sa D5. Hindi makapasok yung king. So ang tinira po, nag rook A1. Bidantayan. Tinira ng rook B3 na kung saan blunder daw. Mali. Question mark. Ito ang matindi, ha? Ah. Question mark yan. Pero ang tinira po ni Bidit, King D3, X eh daw. Kasi na-equalize. Alright? Ito, interesting ngayon. Ibabalik ko po, ha? Ah. Okay? Kasi nung nakaraan po, tumira ng blender yung isang posisyon at ang sabi ko, wag po kayo maniwala sa engine agad-agad. Kasi minsan mali-evaluation yan. Kahit question mark yan, best move yan. Yun yung sinabi ko po na, na nakaraan. Tapos may nag-comment po, patunayan mo yan. Hindi yan, ano, parang, hindi yan nilalagay kung hindi po yan, kung mali yan. Of course, nilalagay niya dahil totoo yan. Kung baga, hindi siya naniniwala sa sinabi ko. Ngayon, I want to prove to you guys, sa mga viewers, kung ano yung ibig kong sabihin na na. Para lang maintindihan yun. Kasi, tama nga naman. Hindi ilalagay doon kung hindi tama. Pero eto po, para mas maintindihan nyo o, natin lahat. Okay? Pakita ko po yung evaluation ngayon. Ayan. So, nakikita nyo po yung evaluation. As you can see, sana malinaw po, na winning daw po dito ang puti. According sa engine na H5 daw po yung tira. Itutulak daw po yung pawn. At nakikita nyo po yung evaluation, plus po yan. Naka-plus yan. Plus 1.3. So, clearly better or close to winning na po yan. Aso, ah, tingnan nyo po ang mangyayari ha. h 5 ko po ha. Sundin natin yung tira ng engine. Kasi ang tinira po ni Bidit is King D3 which is uh, second best. Close to equal. Ang best move daw, ang best move daw po is H5. Anong mangyayari? Tingnan nyo. Tan, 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 Bumaba ang evaluation. Naging 0, 0, 0. Sabi niya kanina, winning daw ang H5. Pero nung tinira na natin, naging 0-0-0. O. Oh. nyo na ako. Minsan po kasi yung engine, okay, engine yan, pero nagkakamali din po yan. Kaya nga may mga world championship match ng engine na kung saan, nagkakatalo na ni eh. Ibig sabihin, nagkakamali sila. Saka yung engine po sa Chess.com, to be honest, this is not the engine that you will trust pag ikaw po ay professional chess player. Hindi po namin ginagamit ito pang analyze. Ang ginagamit po namin, yung mga advanced engine talaga ng stockfish na makukuha mo sa chess base, na binabayaran talaga, na mahal lang magbinili. Yun po yung ginagamit namin. Ito po kasi libre lang to sa Chess.com eh. So, medyo may kahinaan. Okay? Tingnan nyo, naging equal yung evaluation. Naintindihan niyo po ba na, of course, most of the time tama sila, pero may chance din po sila magkamali. Kaya pag nag analyze po kayo using the engine, medyo kung hindi kayo sigurado, ba't parang may ganito? Ituloy niyo po yung analysis. Baka po kasi may mali silang evaluation. Kasi it turns out in this case, yan na nga po, pagka H5 po pala, kakainin lang yung C3. O, tapos kahit kainin mo ito, may capture na naman sa C4. Oh, ayan na po mangyayari Tas 'pag aking F5. yan, equal na equal po yung evaluation niya. Talagang hindi po nagbago. Oh, equal lang daw po. No? Kaya nga alam nyo na eh minsan talaga susuriin nyo yung engine kung okay. Okay, balik na po tayo sa nangyari. Pagkatira po ng rook B3 naging D3 po 'yan, which is uh, for me seems like the best move. <laughs> Kasi kahit eksulti na ganyan niya pag tinuloy mo analysis yan na nga eh. Anyway, nag e3 po tinulak yung pawn na tiniraan ng Bishop C1. At pagka Bishop C1, nag a5 na mali. Ito talaga mali. Kasi may Bishop takes a3. Ayan, tinuloy ko analysis ko dito. And then pagka Bishop takes a3, ito po ah, nag d5 question. Mark. Tingnan niyo po, tingnan niyo po, umangat na naman. Umangat, 'di ba? Umangat na naman. Siguro ipakita ko po dito. ito. interesting ito eh. Ganito talaga yung engine sa chess.com eh. O yung ibang engine na may hina eh. Ayan ha. Ah. Pagka D5, anong sabi po ng evaluation dyan? Knight takes D5, completely winning for white. Completely winning ah. Kaya nga umangat. Pero tingnan nyo po ah. Ituloy natin yung linya na yun. Knight takes D5, anong mangyayari? Ooh! Bumababa yung evaluation. Naging equal na naman. From completely winning, naging equal na naman. Pero eto po matindi. Sabi ko sa inyo, mag-explore kayo mabuti. Itulipa natin na konti. So, knight takes d5 daw ang tira, equal. Babawiin ng pawn, equal. Pero, tingnan nyo ha, ah, equal. Pero, woo, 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 tumataas na naman. Tumataas na naman kasi pinoproseso niya eh. Pinoproses ng engine yung tira. Eh. At dito, slightly better na daw. Anip, no? At pag tinuloy mo pa yan ng konti, biglang nagbago siya eh, no? Ang linya daw po na Rook takes A3. Rook takes A3, yan yung best move eh. Tapos C4, alam, may equal na naman ah. Ang gulo niya na, di ba? O, hintay mo lang siya magproseso. O, labang daw po. O, winning daw po. Tapos capture. Slightly better daw. Grabe, no? 'Di ba? Ganyan po yung engine bigyan niyo lang tayo mag-process, nagbabago po siya ng evaluation. At eto daw, talaga blunder pala talaga 'yun eventually kasi slightly better. Pero yung kanina, ano eh Equal talaga, hanggang dulo, di ba? ah uh, sana po nauunawaan nyo yun yung gusto kong sabihin. Kaya minsan, sa analysis ko po, sinasabi ko na hindi po accurate yung engine dyan. Kasi totoo po yun, pag tinuloy nyo po, pag inaral nyo yung game, hindi talaga sila accurate. Pero pag gumamit kayo ng ginagamit namang engine sa chess base, Sobrang so accurate na no nun. Okay? Anyway, tingnan po natin kung ano nangyari sa laro. Balik po tayo doon. Masyado tayong humaba eh. So, ang tama tira daw is knight takes 5 Pero, silipin nyo yung oras ni Bidit. Nasa move 36 pa lang. Meron pa pong apat na tirang nalalabi. Halos 6 minutes na lang siya. Nataranta na yan. Tinila nyo yung pinaka-obvious. King lang po sa so, may C2. Kasi yung isang linya, magsasacrifice ka ng PSF, but it turns out, labang. Pero eto, simple. Inatake niya lang yung tore, binawi po ng pawn, and then equal. Equal kasi parang wala naman development na magawa yung itim eh. Kaso, nagkaka pa so ka eh. So, pagkakapsure sa C4, nag-night E4. Hinahit po yung pawn na dinipensan, rook B5. Nagrook group D1 activating na bishop E7 lang para hindi makapasok Nagrook lang po sa E1 nag king G7 ayun walang magawa yung black pabalik-balik yung king ni Nepo unti-unti na nag-improve so nag knight dito po yan bishop D6 so depende po, nag knight E4 bishop E7 tabla hindi si bidit pa matapang nag knight G3 nagpipilit siya yung pondon pero siya yung nagpipilit ah Oh, yun ang magaling. Kasi nga alam niya, pangat naman yung pawn structure ni Nepo. Anyway, nag B3 po yan, hitting the bishop, tumakbo sa C1, nag knight D5 to hit the pawn on C3 na dinipensa knight E4. Tumira po ng king F7, ayan na yung king papalapit na. Nag bishop D2, nag A4, rook A1, Nag knight b6 lang to defend the pawn. Bishop e3. Rook b5 to defend the pawn. Nag knight d2. Rook a5. Ayan. Rook behind the pass pawn. Itutulak yung pawn. Pero kining b2 lang. And then king e6. Lumalapit na po yung king ni Nepo. Ayan na po siya. Ang patutunguan po niyan, ito, ito, manlilimas ng pawn. Kasi yung king po ng white, bising nagbabantay sa queenside pass pawn. So, ang ginawa, nagking lang sa a3 hinarangan para hindi matulak, nagrook b5. Pagka b5, nagrook lang po sa may c1 na sinagot ng king move sa f5, papasok sa g4, binantayan by playing f3. Nagknight d5, ayun. Ay Kita niyo yun? Binigay lang yung pawn, pero may pressure dito. So, ang ginawa, eh unahin natin kainin yung a4 unahin natin. Kasi nakihit pa yung tore, pero tumakbo lang yan, rook b8. Tapos, nag-nightig c4. Ayan. According sa si engine evaluation, equal to. No? Equal po ito sa kadailanan na nabawi na yung mga pawn. Ang problema, ito ah, equal yan. Nasa move 55 na sila. Tumaas na ulit oras sila kanina, napansin nyo. Ngayon, bumaba na ulit. Move 55, wala na po itong additional na malaking oras like 30 minutes. Pero every move may 30 seconds na dagdag lang sila. Less than 4 na lang po si Nepo. 6 minutes pa si Bidit. Pero problema ni Bidit. Yung king niya po, na cut open. Yung king po ng itim, eh, medyo malaya. At nag-ipon na nga yan para lumaya. Kinapture po yan. King takes. Hitting the bishop. Tumakbo sa f2. King lang po sa may d3. Napaka-active ng king. Nene po. Grabe no. At ito po equal. Ang tamang tira daw po is knight check dito. Na kung saan pagka king dito, takbo ka lang. Ayan. Medyo nakakatakot lang. Iwanan mo yung king mo. Pero yan daw po ang pinakamaganda. Tapos counter dito. Bahala na this. Kasi pag ganito kasi time pressure ka. Mas pipiliin mo yung dumipensa minsan eh. Para sure ball, eh. Ang ginawa niya po is nagbishop g3. Nag knight 3 lang. Grobby oh. Ang bishop g3, ha nahataw to Ngayon, anong mangyayari kung kinapture mo muna? Kasi check eh. Capture tapos take stone. May capture din dito. Equal lang po pero ito pong pass po na itong mabilis. Kasi ganoon na lang tuloy-tuloy. But bishop po, oh, nasa item, maubos yung pawn. Anyway, ang ginawa King a3. Pagka King A3, rook lang sa may B4. Umiwas yung torre while hitting the uh, knight na kung saan tumalon sa maling square. Ang tama is counterplay pa rin dito and then capture dot. No, medyo nakakatakot lang kasi parang may meeting na pero wala pala yon. Ang ginawa po kasi medyo dumipensa pa, nag-knight B2 eh. Ayun. To make while depending yung mga check dito, ang problema niyan after King dito 2 sa yung Tore lalayo. Ang ginawa na nga lang po niya, Rook F2 eh, Ayan lumayo. Kaso, C4 na ito mataging ting. Grabe oh. Scoobery, mati. Ayan, ganyan gagawin. Mamatiin ka. Kaya nag-Rook F2 na lang check. Kaso, nag-Night E2 na nga lang si Nepo. So, ang threat niya po is 17 I mean, check. Ayan, no? May discovery, may kain doon. Pwede din tulak. Daming threat eh. Ang ginawa, nagbishop e5. After bishop e5, tinulak na nga. Ay, yung pagkatulak, siguro magtataka kayo. Coach, libre yun, know? Kasi pagka-capture, may capture dito, eh. Meron pong rook e4 discovery check bagsaktory, eh. Ang ginawa niyan, nag na lang po sa f7 na sinagot ng rook lang sa b7 na depensa niyong bishop check pa siya tumakbo po yung king a4 na eto matindi oh. c2 lang hindi na gusto ng isang piyesa mas gusto niya isang reyna at nag knight c4 na lang po yan. nag king lang sa may d3 nag knight b2 nag king sa may e4 wala na dami na nakahang magpopromote na nakahang pa yung bishop iyakan time na to. at dahil doon Nanalo po si Nepo. At eto ang standing nila. Tingnan nyo po. Solid na si Nepo. Anip na yan. Siya na naman ang mga kalaban ni Ding. Tatlong rounds na lang ang nalalabi. Pero nakabuntot pa rin si Gukesh at Hikaru. At si Fabi nasa striking distance pa rin. Si alreza nanalo pero malayo-layo pa rin po siya. Anyway... Grabe na yung bakbakan. Tatlong rounds na lang. Excited na ako. Sino kayo makakalaban ni Ding? Basta ang pambato ko, Pabi, nakamura ni Epo eh yung tatlo eh. Ako naniniwala ako lamang po may experience dito. Ah, ang nakikita ko nga si Nepo, kaya po siya laging nananalo sa candidates kasi siya po yung most experienced when it comes to this kind of format. Tatlong beses na yan eh na ano pa dalawang sunod na nag-champion yan eh, sa candidates pangatlo na to kung sakali tingin niya tatatlo ba anyway mga po natin yung mga susunod na video maraming salamat po sa inyong suporta ah. hanggang sa muli po pagkikita don't forget to like and share bye bye po thank you God bless